Nakakulong na sa BJMP Santo Domingo sa bayan ng Santo Domingo, Albay ang itinuturing na most wanted person ng nasabing lalawigan. Kinilala ang suspect na si alias Ote, 50 anyos na naaresto gabi nito lamang Martes. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Eric Lopez, nahaharap ang suspect sa kasong act of lasciviousness sa ilalim ng Revised Penal Code na may kaugnayan sa Section 5B ng Republic Act 7610 o Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act na isinampa ng dalawang anak nito. January 5, kasalukuyang taon, na-inquest po siya sa kasong pagbalga ng RA 7610, ma'am, na sinampa sa kanyang dalawang anak. Nadakip ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng Regional Trial Court sa Legazpi City nito lamang March 20, 2025. 20,000 pesos ang itinakdang piyansa ng korte para sa kanyang pansamantalang paglaya. Doon siya na-inquest. Yung itong sinab namin kahapon, acts of lascivious na po ito, ma'am, in relation to Section 5B ng RA 7610. Isinailalim na rin sa counseling ang mga biktima na nasa pangangalaga ng kanilang ina. Para sa mga balitang tatak, Bicol, Rose Bilista.